Bakit nyo siya bakit nyo po siya kinulong? Magandang araw po mga ka-rides. Nandito po tayo ngayon sa Zone 6, Cagaykay, Goa, Camarines Sur. Meron po tayong bibisitahin. Tara mga ka-rides, samahan nyo po ako. Nay, nanay daw po. Ano po, bali nakapunta po kami rito tayo dahil kay Sir Totoy Delpino. Meron na nakapag-miss siya po kasi nakapagsabi na meron daw pong gusto siyang pabisitahin. Ano nyo po yun tay? Yung gusto niyang Kababayan, barangay lang. po, yung ano niya, yung gustong pabisitahin ka, ano niyo tay? Anak. Anak naman. Ay, anak niyo po. Ay, kayo pong tatay. Ako po ang mother. Ay, kayo pong mother. Opo. Opo. Tay, pwede po natin tayo bisitahin yung Pwede po. Pwede man Dito na kayo sa Dito po. loob? Dito na sa loob. Siguro po. Oh, kain tayo. Ayun sa loob. Pupasok tayo. Ay, siya na yan tayo. Opo. Sino nga po masakyan? Silip lang. Hindi pa lang pwede. O kasi ano niya lang sa likod. Kala ko tayo malayo. Hindi. Ay kuya. Bali, ito, ano pong pangalan niya? Freelan. Froilan ano po? Parpan. Parpan. Ilang anak niyo po ito tay? Pangalawa. Ilang taon na po siya tay? Nung 1990, di 31. 31 years old na po. Bali, ilan tayo at ang anak mo po? Tatlo po. Sir, Hoy. bali ilang taon na po siya dito nakakulong tay? Ano nga? 2 taon na po. Pwede yung dua. Nung pandemic lang. Hmm. Bakit niyo siya tay bakit niyo po siya kinulong? Nananakit eh. Ay, nananakit na po. Nadala niyo na po ba ito tayo sa sa mental hospital? Yun ako, kulang sa budget. Kaso po na okay naman po sana siya. Opo, Kaso kulang po sa pinasal. ang sabi po ng doktor, magiging okay pa naman po sana siya. Yun po man po. Kaso kailangan i-confine sa mental hospital. Kaso yan nga po, kulang po kayo ng budget. Kulang sa budget. Wala na po kayong trabaho tay? Wala po. Kaya dapat talaga madala si kuya. Pwede naman po pala siya paano tayo yung gumaling. Pwede pa, may pag-asa pa. Kaso yun lang po, kinulang lang po kayo ng budget. Po. Kasi may bayad yung room, tapos yung mga gamot. Yun po. Kaya kailangan po talaga ng tulong na pinansyalan na po. Salamat po. Yun no. Bali dito po siya nakakulong almost 2 years na po, may tayo. Dito sa kusina namin. Tapos dito nyo na po kinulong. Oo. Gumawa akong plano, ako nagluto. Ayaw maingayan eh. Malibok. Yan po, dito po nakakulong si kuya. Kaya nananawagan po kami ng ng tulong po. So yung sino pong pwedeng malapitan. Kasi kawawa naman po si kuya. Ngay. Paano po pala naliligo yan si kuya? Kaya misa na pigbububho. Binubuhusan niyo po. Kasi pag nananakit. Dahil man, medyo ako mismo natatakot man na Ayun po. magkuyang sa ihilod, magsabon. Baka baga kung ako Baga kung ano pong gawin sa inyo, nay. Yan lang ang ko. Pero bako man siyang maisog na kung halimbawa ibang araw kang ganitong araw, di maano Hindi siya. po para-parehas, nay. Minsan Hindi. minsan matapang, minsan Oo, hindi. kasi
ayaw siyang hawak-hawakan. Ayaw niyo po pahawak. Ganon, oo. Ba't wala siyang damit, Nay? Ay, aywan ko bagtaan. Kahit ayaw naman magdamit, binibigyan ko naman, ayaw naman makaano, hindi siya Ayaw niya po magdamit talaga. Tapos pag Nay, pagkakain, dinadalhan niyo na lang doon. oo, lagi, Dinadalhan niyo lang, tapos siya na lang po kumakain. Oo. Isa. mag-isa, saka Bali, binabantayan ko dahil yung mga ganitong plato, ibalibag yan. binabalibag po. Oo. Kasi, ewan ko, ang ugali niya kasi. Pero noon, yung Hindi pa po- labas-pasok labas. siya, hindi naman naggawa noon. Pero nung nasya Kulong na. oo, lagi siyang parang mainit ang ulo. Parang naboboring siguro. Pagka naboboring din siya. Bali, paano po nyo na pagdesisyonan na ikulong na siya? Bakit po? Bakit po? Kasi may dumadaan ditong mga bata. Baka sabi ko, baka batuhin. Kasi kung ang May nangyari na po ba dati niya, Nay? Nananakit? oo. Meron na po. Kaya Naghiram talagang sa amin ng itak dito, itong pang ng may dalang itak. hindi. Sabi ko, itago yung mga itak. Baka kasi makaano. Kasi yung nanghiram sa amin ng pang yung palay. Ang laplap. Oo. Ay hindi ko naman pinagalitan yung napag yung lalaki, yun ang hiram ng panlaplap sa palay. May nanghiram po dito dati. Oo. Tapos ano pong nangyari, Nay? Ay aywan ko kung an nasa isip niya, binato. Binato yung nanghiram. Oo. Kaya yan na po, napagdesisyonan nyo na Oo. ikulong. Kasi Oo. kung ano pang Mangyari. makapanakit pa ng iba, ano po. Oo, ano mangyari. Ay, ngayon po, ang kausap po natin si Tatay. Ano pong pangalan niya, Tay? Arturo Parpal po. Arturo Parpan. Bali, ano yan, Tay? Dinala niyo na po ba yan dati, Tay, sa hospital, Tay? Ayun po. Kaso ko lang kami sa Kaya nilabas niyo po. Tapos, nung nakakainom po siya ng gamot, na okay siya, okay. okay naman po siya. Tapos, nung wala na po kayong maibigay na gamot, Balik sa dati na. ay, yan po, bumalik na sa dati. Kumbaga po pala, may pag-asa po palang maging okay pa si Kuya. Pwede po may pag-asa pa. Kaso, yun nga lang po, bali nasushort po kayo sa financial po. Ngayon sa ngayon, Tay, wala kang trabaho po, Tay. Wala po. Ang ko na lang, panalangin sa Diyos para siya. Paano yun, Tay, kinabubuhay nyo? Paminsan-minsan nagtatrabaho man. Ay, Yung pa-extra-extra po. Mga saan po, sa sa bukid, mga ganyan po. bukid. O, Sa kabasaan. ano po? Kabasaan, amihan. Sa mga amihan po. Minsan naka-extra po kayo pag meron po. Minsan yung pag nakatalap ng nyog. Ano po yun, sir? Ay, Tay. Pag bubunot. Nagbabalat ng nyog. Minsan na ano po kayo na ano tawag diyan na nakakatrabaho doon minsan. Anong gusto mo Tay anong sana Tay gusto mong panawagan para maging okay yung anak nyo? Ay, Sana may matulungan para gusto ko talagang siya, matulungan umigi ang buhay para magbalik sa dating normal. Kasi hindi, para sa akin, para hindi siya marunong sa dating normal na kalagayan. Mahirap pa po sa inyo no Tay. Parang black-minded siya. Saka sa yung nakikita niyo yung yung anak niyo ganyan ng kalagayan, ang hirap Tay. Hirap talaga. Kakawa naman. Kaysa may mga po, sa may mga gandang kalooban po, baka mayroon po sa inyong gustong tumulong na maging maigi si Kuya na madala po ulit natin sa mental hospital at masuportahan sa gamot para po bumalik na po siya sa normal. Ay yan lang po Salamat po. Salamat po. Ano po kung may dala po kami pagpasensya na po nindiyan na grocery po na na po si Iraro wala yung kami mga dilata po hindi
Pagpasensya na ito nila, naano kayo o sa Eraro. Oh. Na ano? Ayun na yun, may mga ano po dyan, kata. Maraming salamat po. Opo. Pagpasensya na nyo na ito na yan. Maigi nga ta, mayroon. Salamat po. Yan na po nakayanan namin. Ayan po na ano yung ano. Ayan na yun. Buti ko nandito si Delfino, Opo, si Sir ng Delfino sa yung nag-message sa akin na kung pwedeng bisitahin. Ano nahulog mo? Paano mo Ayun na ka yun. muna? Bala na po kamo kanina eh. Maraming salamat. Napasalamat kang mga sa atin na din suporta. Hindi po. Sa inyo na ibaba ka lang. O, di na daw po nila bibilhin yan. Maraming salamat po sa nag-sponsor. Maraming sa sponsor. Maraming salamat po kay Aiza Gutierrez. Siya po, Aiza Gutierrez po. Gutierrez. Gutierrez pala yun. Opo, siya po ang nagbigay ng grocery. Si Ma'am Aiza Gutierrez po. Taga doon mo sa Taga Naga po man yan. Gutierrez din ang ina ko. No? Maraming salamat po sa maagang pamasko. Salamat po Sa nagtulong. Salamat po sa nagbigay po sa kanila ng grocery. Salamat po ulit kay Ma'am Aiza Gutierrez sa pag-sponsor po ng grocery. Saka sa mga nagpapasalamat po ako sa mga Mayroon pa mga tulong. sa mga advance pa pong mga tutulong kasi kailangan po talaga ng tulong ni Kuya para maging normal ulit ang kanyang ang kalagayan. Sabi ng doktor, magiging okay pa naman si Kuya basta masuportahan lang ng gamot. Kaso kinukulang po sila ng sa financial kaya di po nila nasusuportahan ng gamot. Kaya sa mga may mga gandang kalooban diyan, sana po matulungan po natin si Kuya. Maraming salamat po. Diyos mabalos po.